Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have Merienda Mukbang. Sponsored by, ito po ay sponsored ng ating kadonya na si Miss Lani. Ayan. Kung gusto nyo pong mag-order ng mga kalamay, special kalamay, grabe. Tingnan nyo, napaghalata po na na-curious na kami kung gaano siya kasarap. Kumuha na po yung mama ko, tinikman na po namin siya guys. Kaya and, syempre, nagpartner din po ako ng Pansit Bato. Ayan. Thank you so much kay Auntie Sonia and Uncle Neff for this Pansit Bato. Ayan. If you want to order guys ng Pansit Bato, different kinds po. Ito po kasi yung ini-export na nila, yung makakapal. And meron din po sila yung ordinary. Ayan, napakamura lang po nito guys. So, sa mga nag-crave dyan ng Pansit Bato, ilalagay ko po yung link ng kanilang FB para makapag-order po kayo sa kanila. Say hi ate! Hi! Ayan. Si Ate Rislin po ay kasama ko na madalas dito sa aming mukbang. Ayan. So, ayan guys. Pakita mo ate kung gaano. Guys, ito guys, sobrang daming latik. Ayan, Diyos ko, hindi siya tinipid. Ayan, nakita ko ito guys, doon sa dating vice mayor po sa amin. Ayan, nakita ko, sabi ko, grabe naman tong kalamay na to. Grabe, ang daming latik or mamok in Bicol yan. So, ako po kasi talagang gusto kong maraming latik. And ito pong ating Pansit Bato. Ayan. Ay, grabe. Napakasarap, umuusok pa. Ayan. Nakikita nyo po guys. Mga kadonya, mga uragon, mga kabikol ko po dyan. Ayan, ang sarap nito. Ito guys, kinakain po ito habang mainit. Para meron pa siyang konti-konting sabaw, di ba? So, ayan, nilagyan ko po ng sili on top. Kasi, alam naman natin, Pansit Bato is from Bicol. So, may sili. Ayan. So, ayan guys. Kain na tayo ate. Let's eat. Let's begin. Kain na tayo. Ayan. Ate. Maghiwa ka ng kalamay natin. Ayan. Ayan guys. Si ate po ang maghihiwa ng aming kalamay na hiwang-hiwa na po kahapon pa. Hindi na napigilan ng aking mudra na kumain ng kalamay. Grabe in fairness guys sa kalamay. Akala ko nung una, hindi siya yung, yung parang matigas. Yung yung kapangpangan is mga liyat-nga-liyat, ada, makanta. Nakaka-relate ba kayo? Sorry kapangpangan kasi yun, hindi ko ma-express in Tagalog. So, ayan. So, si ate ang maghihiwa and then ako ang kukuha ng aming pansit. Itatabi ko po ang aming kalamansi. Ayan. Thank you ate. Dalawang klase po itong aming kalamay. Meron po siyang biko at makapuno. Ayan. So, ayan. Gora-gora na tayo dito mga kadonya. Start the eating session, di ba? Ayan. Sige ate. Push na yan. Sa'yo na yan ate. Ayan. Gusto mo ba yung manghang ate? Ayaw mo. O sige. Lagay mo dito yung plato mo. Bigyan kita. Grabe, naglalaway na po ako. Pasensya na. Ayan. Bibigyan ko si Ate Rislin ng Pansit Bato. Ba't ka natatawa ate? Walang sili yan. Yung sa akin yung bibigyan ko ng sili. Okay na. Ayan. Ako po ay yung napakaraming sili. Pasensya na po sa kilikili ko kung nakikita nyo. Kasi po, feel ko lang na Pilipinyana ngayon kahit hindi buwan ng wika. Diba? Gusto ko lang mag-sitro-sitro. Ganon. Kaya yung mga ka-plus size ko dyan, you can order na sa aking online shop. Ayan, kung gusto nyong umaura kahit nagmumukbang lang. Ayan, grabe ang sarap nito.
Pasensyahan po ako. May ano ka na ate? Sandali, pinawisan ako sa pansit kasi mainit. Kuha po tayo ng kalamansi. Ayan. Ay, kalamansi. Ito pong pansit ba to guys? Kailangan pag niluto nyo siya, bago i-off yung yung stove or kailangan may tubig pa siya kasi dahil ito po ay rice noodles, sisipsipin po niya yung water. Yeah, ayan. So, first bite muna tayo ng kalamay ate. Hawakan natin. Ayan. Malinis po ang aming kamay. Pakita ko sa inyo itong aming kalamay. Yan. Bigat po ang akin. Tingnan nyo, napakaraming latik, di ba? Or mamok in Bicol. Ayan. Let's cheers, ate! Cheers! First bite, mga kadonya! Grabe, ang sarap. Sarap niya, guys. Masarap kasi yung kalamay, guys. Pag yung, hindi siya nalalaglag or madikit na madikit siya. Ibig sabihin, malagkit talaga yung ginamit nilang glutinous rice. Ayan. So, Sarap po niya talaga, guys, kasi marami din po siya latik. Kaya the best po siya, guys. Ayan. Sarap. Lagyan natin ng kalamansi. At guys, ito maraming sili. Kasi guys, alam niyo ba, mga kadonya, ang pansit bato, hindi po kalamansi ang nilalagay ng mga Bicolano. Ang nilalagay po ay suka or tuba na maraming sili. Ayan. Let's eat. Sarap. Masarap yung pansit bato, guys. Sarap, ate. Kumusta yung pansit ko, ate? Masarap. Masarap po. Or baka nandito lang ako kaya sinasabing masarap, ha? Hindi po. Masarap po talaga siya. Malapit-lapit ako sa'yo, ate. Baka makrut kita dito. Diba? Hindi. Alam niyo guys, nung last March yon, hindi ako masyado nagluluto. So, nung first time kong magluto after nun, alam niyo ba na nagluto ako, palpak yung una. Parang nakalimutan ko na yata yung process ng pagluluto. Ganun pala yun pag hindi mo siya pinractice na or natagalan ka na medyo hindi nagluluto. Parang nakakalimutan mo. Ang sarap. Alam niyo ba, kadonya, itong mga pansit na ganito, nakakabusog ito kasi parang rice din siya. Actually, hindi parang. Kasi ito, gawa talaga to sa rice flour. Yan. Biniling na bigas. Sa mga taga Bicol po, lahat po nung nagtitinda ng pansit bato dyan sa Bato, Camarines Norte, ayan, mga kamag-anak ko po yan, mga Zorilla, pansitan, ayan. Pansitan, mga pansit bato, different kinds po. Ilalagay ko yung Facebook page po ng aking auntie para po maka-order kayo ng pansit bato. Grabe, sarap. Kain po tayo ng pansit bato. Ganyan po kasi talaga ito, madulas-dulas. Ang daming sili. Sarap niya, guys. Mag-order na po kayo Yeah. para matikman ito.
Kung gaano po kasarap yung pancit bato. Dito sa Porac, meron din, yun po, yun ang Facebook page ng aking auntie. Kuha naman po tayo ng kalamay. Na. And sa Kalamay po, ilalagay ko rin yung Facebook page ni, Facebook ni Ma'am Lani. Ayan. Thank you so much, Miss Lani. Thank you so much kay Joan de la Cruz. Ayan. Siya po yung nag-refer sa akin nito. Yung napakabait nila. Nag-order po ako, hindi nila pinabayad. Thank you. Tingnan nyo, ang daming latik, di ba? Ate, pansit. Kuha pa po tayo ng pancit. Kasi nakakuha na sarap siya. Ate. Lapit mo, ate. 1, 2, 3, go! Ito pa, ate. Kain tayo ng pansit, guys. Maraming gulay. Dito po si Johan. Siya. Hi, love. Hello po. Yan. Ang sarap. Kalamansi. Oh. Leto. Ang balak ko po sana, pansit palabok. Kaya lang nakita ko itong pansit bato. Sarap. Kumain ka na, love? How about tapo? Yes. Ba, yung kalamay, nga mo, oh. Kuha mo sila. Repeat ka dyan. Sarap. Nilagay ko po dito, breast chicken. Kakamiss po sa bacon. Ate, huwag kang kalay. Kita natin ng bigyan ko po ng maraming lapik. Bigyan mo ate. Huwag mo ako. Yan. Bigyan ko po sila mama ko. Sige, mamaya na. Ayan. Ayan. Gusto ko po kasi maraming lapit talaga. As in. Sarap, sarap. Sarap. Diba, Tel? Sarap po yung pagkain kaya hindi na po ako nakakapagsalita. Sarap. The best po yung kalamay na to. Walang harong biro. Di ba masarap yung ano? At maano siya, manyog. Marami siyang nyog. At saka yung, tignan niyo siya. Oh. Yan, lagyan ko ng latik itong kakainin ko. Sarap.
Grabe, ang sarap. Sis Lani, thank you so much for this calamay, biko, and makapuno. Ang sarap. May makapuno siya guys sa loob ng calamay. Ang sarap. Paborito rin po ng mga anak ko yung pansit bato. Ang sarap. Dapat kasi sa labas kami magmumukbang, di ba ate? Kaso gabi na po kasi. Yan. Saka baka umulan na naman. Masira yung moment. Ayan. Si ate ay kukuha. Ayan. Ayan. Masarapan po si ate. Alam mo yung silit eh, baka makain mo. Baka umiyak ka. Ayan. Ako okay lang, kinakain ko talaga yung silit. Ayan, ang sarap ng calamay. Ihiwalay na po natin ng sili. Ayan. Baka tayo. Cry and cry. Ang sarap. Ayan. Si Ate Rizlin po, may mga scholars sila. Di ba? Scholar kayo ng mga ano no ate. Ayan. Tapos may mga pari din na tumutulong sa kanila. Ayan. Sa mga kapatid natin sa Kamyas. Ayan. So, si ate po, mga nagtanim na po sa kanila nung hindi siya, nagbakasyon siya ng ilang buwan. Excuse me. Tapos nung after nila magtanim yan, bumalik po siya sa akin. Kasi, alam ni ate, kailangan ko siya. Kasama ko dito, ayan, sa pagmumukbang namin. Kasi, di ba, mas masarap kasi guys na kumain na dalawa kayo, alam mo yung ganun. Ako kasi, kahit hindi ako kasi, hindi naman ako ganun kalakas kumain kahit malaking tao ako. Yung meron, like ngayon, basta, as in, nabubusog na po ko agad ako. Tsaka ngayon, yun nga, medyo hindi na tayo kumakain ng pork masyado. Ayan. Hanggang sa kaya po namin na hindi magluto ng pork. Eh, minsan naman kasi, naaawa din ako sa mama ko at sa papa ko. Sabi niya, parang nagda-diet din kami. Kasi kanya hindi ka bumibili ng mga pork, ganyan. Kasi laging isda, ganyan, chicken, yun ang ano ko po binibili. Eh ngayon naman, minsan-minsan bumibili po ako para nagsasabaw din sila, di ba? Ayan. Ngayon guys, mga kadonya, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe pag bago po kayo dito sa aming channel. Ayan. Sa mga bago pong kadonya natin, welcome to our channel po. Ayan. So, grabe, nabubusog talaga ako. Ito kasi guys, rice kasi talaga siya. Kaya talagang mabubusog ka, di ba? Thank you so much, Miss Lani Gope. Miss Lani, basta ilalagay ko po yung Facebook page nila sa mga Porac po and Florida near pwede nyo silang i-message para po sa mga orders ninyo. And pati po itong pansit bato. Ayan. Thank you, Auntie Sonia and Uncle Neff. Sa mga pinsan ko na anak niya, hello. Pwede po kayong mag-order sa kanila through FB. Ayan. Napakamura po nito guys at masarap pa siya. At hindi po siya mahirap lutuin. Normal lang pero damihan lang po yung water instead of konti, 'di ba? Ayan, magsa-shoutout po tayo sa ating mga kadonya. Nabusog ka ba, ate? Sobrang busog na busog po. Ayan. Si ate po ay nabusog sa aming nilutong pansit at
sa aming sponsored na Kalamay. Thank you so much. Ang location po is dito lang po sa Talkwing Model Community, Porac, Pampanga. Yan. Ilalagay ko po yung ano nila dito. 'Di ba? Ayan. Keep on subscribing po sa mga kadonya out there. And don't forget to like po and hit the bell button para lagi kayong updated sa aming mga videos na i-upload, 'di ba? Hi sa mga friends ka-video call ko ngayon ng mga friends ko, ang 3 mga biik. Hello! Ayan guys, ito po yung mga friends ko na naka-quarantine recently, napatapos na po yung kanilang quarantine. Thank you Lord, ayan. So, nililibang-libang ko po sila para hindi sila mag-isip kung ano-ano. Nagvi-video call po kami lagi. Ayan, sa aking live video, through video call, kay Mervy and Jonah. Hi mga friends, 'di ba? Thank you so much, guys. So, what will you say, ate? Don't forget to like, share, and subscribe and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload namin soon. Stay safe, everyone. Bye!